Hey potato, it's me Punchy and welcome back to my channel. Potatoes gonna potate. Bam! Subscribe! So today is magre-review na naman ako ng product na ito ay ginagamit raw pampaputi ng balat, murang pampaputi. And I'm gonna use this one, alagang Perla Hypoallergenic. Ayan. Oh my god. So as you can see, ano siya, is a laundry bar, soap bar, papaya. Gently whitens, softens, and protects. Helps clothes last longer. Laundry bar soap talaga siya. So, tingnan natin kung effective ba talaga siya pampaputi. And this is, nabili ko to sa Lazada. Mura lang to eh. 18 pesos lang yata to pagkabili ko sa Lazada. Wait lang. Tingnan natin. Yeah, 18 pesos siya nabili ko sa Lazada. 18 pesos. So, tingnan natin kung effective ba talaga tong Perla pampaputi ng balat. So nga pala, before we start, please become a potato, subscribe to my channel, and kung subscriber ka na, please leave a potato emoji sa my comment section down below. So yeah, i-review na natin to, check ba natin kung effective ba talaga tong Perla na pampaputi ng balat. Let's go! Hello, so before natin gamitin itong Perla, alagang Perla Hypoallergenic, check muna natin yung aking current na balat. So at the moment, ito yung aking balat. Ito yung aking face. Parang siya. Maliwanag masyado. Pero ito yung aking face ngayon. Currently, I'm using yung Dove na sabon, yung kulay white. And so far, napakinis na yung aking balat. As you can see, siya dito. Medyo shiny and smooth. Ayan. Ayan yung aking balat ngayon. As you can see, I'm still brown. Still chocolatey. Ayan. So, ito yung ating current na balat. Ayan. Chocolatey. So, gagamitin ko tong Perla ng isang linggo and tignan natin kung ano magiging itsura ng balat ko after 1 week and kung effective ba talaga siyang papaputi. So, maliligo na ako and papakita ko sa inyo yung itsura niya after ko maligo. Hello. So, ito na yung Perla na sabon, hypoallergenic, laundry bar soap. So, gagamitin ko siya. Subukan mo na natin siya parang pilamos. So, let's see. Wala siyang tatak. Ewan ko kung pato wala siyang tatak. Meron siyang konting Perla na engrave pero hindi siya super prominent. It smells smells Perla. So let's try. Oh my god. Mabula siya. Yeah, mabula. So far, okay yung kanyang bula. And hindi siya ma-update. Walang sting. And panawan natin. Mayroon siyang balon. Parang siyang Dove. Siya? Parang may naiwan. Well. So, ito yung mukha ko. Yeah, hindi siya drying sa face, which I love. So, try na natin siyang pagmaligo. Hello, so, ito try natin paligo itong Perla. Let's see.
ko pa naman ito eh. Gawin ko na rin siya sa mukha ko and then gawin ko na rin siya pang shampoo. Pag wala siya and I feel smooth siya sa balat. Lalaban ko yung sarili ko. So, yan siya. Okay naman siya sa balat, hindi siya masakit. Parang smooth siya, parang rin siyang dove. So, yan, iwan na ako. So, kakatapos ko lang maligo. And ang hapdi sa mukha ng Perla. Mahapdi siya sa mukha. Feel ko na-irritate yung mukha ko. But this is how my face looks like after isang ligo ng Perla. Parang feel ko nag-whiten yung balat ko agad-agad. Parang feel ko pumuti siya. Nalaban na yung skin ko. So, ayun yung itsura na after 1 ligo. Ayan. Medyo brown pa rin ako, no? Happy naman ako sa brown na kulay. Try ko lang magpaputi, tsaka try ko lang paputiin yung singit ko tsaka yung puwet ko. So that's why I try to use this Perla. And let's see my face again. Feel ko talaga na-irritate yung face ko eh. Talaga ay mag-focus. Mahapdi siya sa mukha. So far, mahapdi siya sa mukha and then dito sa leeg. But sa the rest, okay naman siya. So yun. So, itatry kong gamitin itong Perla for 7 days and i-check ko. Sabihin ko sa inyo kung ano yung tsura niya after 7 days. Thanks. Lalaglag. Hello. So, today is the 7th day na ginagamit ko itong Perla na sabon. Gamit ko pang ligo. So, ito na yung natira sa kanya. Super konti na lang. Ayan. Manipis na lang siya. This is only for 1 week. Pero, halos ubos na siya. So, i-check na natin yung aking balat. As you can see, ano siya, medyo nag-lighten yung aking balat. Ayan, let's go near. Diba? Medyo ano siya, nag-lighten talaga siya, no? Wait. Ayan. Ayan. Diba? Medyo nag-lighten naman siya. Hindi siya super puti agad, but I feel na meron talaga siyang difference. Pumuti na siya ng konti. And, ang napansin ko lang dito sa Perla na sabon, ano siya, medyo ma-update siya sa may mata. Lalo kapag nilagyan siya ng sabon sa mata, ma-update. And then sa here, sa leeg, dito ma-update siya. Para rin siyang Kojic soap. Parang galing yung kanyang feeling. Ma-update. But, so far, I can notice na pumuti siya actually. Diba? Kapag tingnan mo, compare sa dati. And look at my face right now. Ay, aking skin. Sinasabong ko rin yung tenga ko. Like everything. And then kilikili. So, yeah, pumuti na. Laglag. Laglag yung ano ko. And then kabilang kilikili. Kaya pumuti siya. Yeah. So far, this one, this Perla, itong
Perla na hypoallergenic na sabong panlaba. I can say na nakakaputi siya. Just for 1 week, as you can see, medyo naglighten yung aking balat. So, I think I'm gonna continue using it. The problem with this one, ano siya ma-update and nakaka-dry siya ng konti ng balat. So, yun. Pero, so far, I'm happy naman sa kanyang result because, as you can see, my skin, medyo talagang na-puputi siya. So, kapag tinuloy-tuloy ko to, I feel puputi na ako. Yeah. So, yun lang ang ating review nitong Perla na sabong panlabang pampuputi. Ayun. So, ito yung ating munting review ng Alagang Perla Hypoallergenic Laundry Soap Bar Papaya as ating pampaputi ng balat. So, as you can see, medyo naglighten talaga yung aking skin. So, I recommend this one sa ating mga kaslapi, mga katulad ko na hindi naman sobrang yaman na ka-afford mag-spend ng pampaputi. So, this is very affordable and this is, very effective naman. As you can see, ayan, medyo naglighten yung aking skin. Yan. Medyo chocolate pa rin siya, but a little bit of whiter chocolate yung aking skin. So, I super love this one. So, nga pala, this Laundry Soap Bar Papaya, does it ring my bell? Yes, it really rings my bell because this is cheap and nakakaputi siya in fairness. Diba? Nakaka-fresh siya ng balot. Di ko in-expect na itong Perla pala yung ating kasagutan, guys. Ang masasabi ko lang about sa Perla, kapag napunta siya sa eyes ninyo, is kinda ouchy. Yun lang. And medyo may pagka-sting siya ng konti. Pero hindi naman sobrang mahapdi. Pero a little bit of touch ng hapdi lang. But I really recommend this one kung gusto niyo magpaputi ng balat pero wala kayong pira. So again, please become potato, subscribe to my channel, and then kung subscriber ka na, please leave a potato emojis may comment section down below. So kung meron kayong suggestion or recommendation ng i-review ko next, please leave it sa comment section down below. I-try natin yun. Ako muna mag-try and sabihin ko kung gumagana ba siya or hindi. So, yun lang. Have a great day. Bye-bye!